Ating paglalagay ng cellphone charger sa mga MC natin. Kung mapapansin nyo, ito na yung wire. Kinonect natin siya dito. Hinilusot natin, nagputol pala tayo. Ito yung pinaka ground natin. Clinip ko dito sa mismong screw. Mismong screw. And then ito yung red na wire kasi dalawa lang naman yung wire ng cellphone charger natin, yung black, yung kanyang negative, at ito yung kanyang positive para mag-charge yung cellphone natin. Irerekta natin siya dito doon sa may accessories wire. Okay, testing muna tayo kung talagang accessories wire tong mga kakabitan natin. Yun na nga, magte-test muna tayo kung talagang accessories wire ang ating kakabitan. Connect muna tayo sa ground, body ground. Ito yung body ground. Testing natin.